Try the newest, cheapest, and fastest delivery na express service. Introducing Moto Express PH. You can now leave your shopping and delivery needs with us without much exposure and interaction to people outside. Mapa-grocery items, medicines, foods, and other essentials and halal-certified products, kami na ang mamimili at maghahatid sa'yo. Sinisigurado na ligtas, in good and quality condition ang mga pabili o orders sa delivery service na iyong i-avail. Para sa maayos at mabilis na delivery at order mo, ipamoto mo na. Download Moto Express PH app through Google Play that is built to deliver beyond your expectation. Tara na dito sa Moto Express. Dahil moto mo to. Are you craving for some milk tea and donuts but you're watching your diet? Good news! You can now enjoy a healthier and superbly delicious keto milk tea and donuts here at Winkle Milk Tea and Winkle Donut. Has fewer calories, so it's good for the health and diet conscious and controlling weight. Why choose Winkle Milk Tea and Winkle Donut? The first halal certified milk Winkle Teas and Winkle Donut in the Philippines. The first healthy keto milk tea franchise in the Philippines. FDA approved. Uniquely infused milk tea flavors with high quality ingredients and premium taste. And if you want a healthy and refreshing franchise opportunity, a competitive healthy blended milk tea and donut franchise awaits you. We have business opportunity options you can choose from. Online seller, micro franchise, unit franchise, master franchise, international franchise. Order via our Facebook page, Winkle Tea and Winkle Donut, or contact 0995-551-4380 to experience this happiness in a box with your favorite Winkle Milk Tea and Winkle Donut. Hello everyone, today I'm going to teach you on how to register in our platform. Firstly, you need to click www.ejasmine.com. This is how our platform interface looks like once you click www.ejasmine.com. As you can see, on the top right corner, click the login or register button. You will see two options, which is login button and register button. If you already have an account, just simply fill in your details. But if you does not have an account, click the register button and fill in your details requirement. If you are interested for becoming a vendor, you can click become a vendor button below. For vendor registration, you need to complete the details requirement. If you have halal certificate, you need to upload it on this section. Last but not least, once you have completed all the detail requirements, just click the register button. Thank you. And there you go. Good morning, magandang umaga po sa inyong lahat. Isang mapagpalayang umaga sa inyong lahat. Ako po si SATUR Jr. ng Kuryente.org. Welcome sa ikalawang episode ng ating programa, ang E-KAPIHAN, Kwentong Kuryente. Maraming salamat at sinamahan ninyo kami ngayong umaga para sa isang kwentuhang siguradong kapupulutan ninyo ng bagong impormasyon tungkol sa ating energy sector. Pero bago tayo magsimula, I would like to tell everyone that we are live here on Global Pinas TV 168, YouTube, Bounce Back Network, the Kuryente.org Facebook page, and affiliate channels worldwide. Global ang audience po natin ngayon. Kaya naman sa lahat ng ating mga manonood, magandang umaga, hapon at gabi, wherever you are in the world. Today, I will be joined by my colleague in Kuryente.org to help us in E-KAPIHAN. No? Our communications officer, Miss Ella De Leon. Ella? Magandang umaga, Nick. Magandang umaga po sa lahat ng nakikinig at nanonood sa atin dito sa pangalawang episode na ng E-KAPIHAN, Yes. Kwentuhang Kuryente. And as we mentioned
earlier, ito ay pangalawang episode na natin, Nick, and this is a bi-monthly online talk show na talagang nakasentro o nakatutok sa mga usaping kuryente. Ang layunin natin dito ay lalo pang ipaunawa sa ating mga Pilipinong consumers ano nga ba ang mga iba't ibang usaping kuryente, no? So, maliban sa baba o pagpapasimple sa pagpapaunawa, gusto din nating ipakilala sa kanila ang iba't ibang mga eksperto o leaders sa ating energy industry. At may makakasama tayo ngayon, Nick, na isang legislator na tutulong sa ating tama ka dyan. maintindihan. So, ano nga ba itong pag-uusapan natin ngayon? And just to give a recap, no, sa mga hindi nakasama namin, noong unang episode last June 16, 'di ba? June 16, yes. Yes, last June 16, we had our first episode and the launch of E-KAPIHAN Kwentuhang Kuryente, and we had as guests no other than Senator Win Gatchalian, who is the chair of the Department of the Committee on Energy at the Senate. Yes. And also, we had IMOP officials, Sid Cacho and Miss Rhea Caguete. So sa episode na yun ay pinag-usapan natin yung naging matinding usapin tungkol sa red alert, sa rotational brownouts, at pinaliwanag din naman nila kung paano nga ba nadidistribute ang kuryente sa kanya-kanyang households. So sana marami po kayong natutunan sa episode na yun. Ayun, tama ka dyan, Ella, no? And I'm sure ang mga audience natin ay maraming natutunan dun sa first episode. Now we are on their second episode, no? Pero bago ang lahat, ang layunin po ng E-KAPIHAN is actually Kuryente.org's Consumer Education Initiative. Bilang isang consumer welfare organization na tutok sa usaping kuryente, gusto nating ilapit sa ating mga kababayang consumer ang mga usaping kuryente sa paraang madali nilang maintindihan, no? And this is what we want to do. At present, we are joined by a legislator, no? Pag-usapan natin ang unsolicited proposal. Ang unsolicited proposal ay pag bumibili si distribution utility, ang currently na nangyayari ngayon, it undergoes the competitive selection process. Parang bidding yan, nagiging public bidding. Hindi pa tapos ang ating problema sa rotational brownout and everything. Pero ito bago na namang problema natin with the Department of Energy pushing for unsolicited proposal. So si unsolicited proposal, ang mangyayari is wala nang bidding na mangyayari. Mag-uusap na lang tayo and I will propose a project. So ang unsolicited proposal will now, there's a possibility that it will breed unfair competition. Maaari na magkaroon daw ng kakutsabahan. So mamaya tatalakayin natin with our legislator at si Kuya Ricky Huwab, no? Kasama natin more on unsolicited proposal. At ano nga bang nangyayari din sa bandang Mindanao? Yan. Before we introduce our very first speaker, gusto ko rin sanang batiin, no? Ito, mga nagme-message sa atin si Mark of Cagayan Valley. No, good morning, Mark. Nanonood from Cagayan Valley. Good morning. No. And then Joseph from Quezon City. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Yes, Ella? Magandang umaga. Yes. So katulad nga ng sinabi ni Nick, kayo po ay maaaring maging bahagi ng aming usapan sa pamamagitan ng pagko-comment or panonood sa amin sa Facebook Live. Just go to Kuryente.org's Facebook page and watch us live and comment. Makisali po kayo sa aming usapan. You can send your feedback, questions. So, pwede po nating basahin yan online just like what we did on our first episode. At katulad nga ng sinabi ni Nick, tayo ay meron ngayong espesyal na bisita, isang pasabog muli para sa ating second episode because we will be joined by our guest speaker from the Congress of the Philippines. We are very honored today to be joined by a hard-working legislator. Saksi tayo dyan, Nick, kung paano napakasipag ang ating kasamang bisita today. She is a very active advocate for a lot of different causes. Kasama na dyan ang energy consumer welfare. She is currently serving as a congresswoman who won as nominee of Anak, Mindanao, AMIN Partylist. She's also the Assistant Majority Leader in Congress. Prior to her stint in the lower house,
She was the regional director at the Department of Agrarian Reform, a former deputy executive director, National Commission on Muslim Filipinos, NCMF, former consultant of the Office of the Presidential Advisor on the Peace Process, or OPAPP, and former Chief Political Affairs Officer, Anak, Mindanao, AMIN Partylist. Nga pala, Nick, maliban sa napakarami niyang ginagawa, isa rin pala siyang nurse. Napaka well-rounded talaga ng ating bisita ngayon, and it is my deep honor to introduce our guest for today for E-KAPIHAN Kwentuhang Kuryente, Representative AMIHILDA SANGCOPAN. Magandang umaga po, Ma'am Ami. Magandang umaga sa iyo, Nick at Ella. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh sa lahat ng mga kapatid kong Muslim all over the Philippines and the world, right? Kasi Yes, you are yes, all Congressman. Reviewed on. By Yes. the way, Nick, ako muna, pwede Maayong bang buntag. bumati? Maayong buntag, ma'am. Pwede po bang bumati muna ng congratulations sa ating mga kapatid sa Mindanao, because all of our medals in the Olympics so far are from Mindanao. Yes. Yes. Mindanaon. Congratulations po sa ating mga kapatid sa Mindanao. Salamat sa pagbibigay ng recognition sa ating bansa. Ayun. Ay, welcome to E-KAPIHAN Kwentuhang Kuryente, Congresswoman Sangcopan. Bilang unang tanong po, maaari po ba nating ipakilala ang Anak Mindanao o AMIN Partylist sa ating tagapanood? Ano po ba ang mga advokasya at programa ng AMIN? Okay, Nick, Anak Mindanao is a duly registered tri-people regional political party participating in the party list system election of our country. It seeks to represent the marginalized sector and give due recognition on the diverse ethno-linguistic groups, not only and the multiple narratives of these peoples in Mindanao or elsewhere in the Philippines. So we have several advocacies, one of which, of course, is in human rights. That's why we actively participated we actually spearhead together with the Office of Deputy Speaker Mujib Hataman, kasi siya naman talaga siya ang first na representative ng Anak Mindanao, yung anti-racial discrimination bill, which is now pending in the Senate. Then we have the anti-hate speech bill, which is now pending in the House at the plenary. Then we actively participated in the passage of the Bangsamoro Organic Law and campaigned for its ratification, because one of our advocacy also is to do peace work. And we try to serve as bridge for our people and to their government para kung ano po yung serbisyo publiko ng ating gobyerno ay mapakinabangan po ng ating mga kababayan. That's why napasok po tayo sa usapin ng kuryente. Napasok tayo sa usapin ng energy consumers welfare. Kasi nakikita natin ang karamihan po ng actually lahat ng electric cooperatives ang ating mga consumers, sila ang nagmamayari kung tutuusin dahil sila rin ang naglalagay ng mga opisyales ng bawat electric co-op. So everything goes back to us. So mahalaga po na tignan natin, and the energy sector, ang ating kuryente po is one of our basic needs for survival. Not just economically, but even in every household, kailanganin po natin ito. Especially in this time of pandemic where everything is done online. Your Wi-Fi is online. Your cell phones and everything electronic which is connected to the electricity needs power. Yun. Kaya tinitignan natin yung kung we need to adjust to the new norm. So dapat pati yung energy sector rin po ng ating bansa ay mag-a-adjust din dapat sa needs. Yes, no. Tama I po. do agree, ma'am, dun sa sabi niyo, no, na the services of the government, no, dapat masubukan yan ng maraming mga Pilipino, and basically electricity is true enough a basic need, no. Yeah. Lahat nga ngayon is online, tama po yung sabi niyo, ma'am. Yeah. No? Oo. For the information ng ating mga audience, we just had a meeting with the Department of Energy, NEA, and GCP to discuss two House resolutions. That's House Resolution 1779 and House Resolution 1874. And in House Resolution 1779, ma'am, we talk about the problem na nangyayari po dyan in Mindanao na in the service that MULC is delivering.
Tama po ba, ma'am? Yeah, tama po 'yun. Siguro Nick, for our audience and your subscribers na mas maintindihan, gaya ng sinuggest ko nga sa inyo, it's high time that we laymanize whatever is technical in terms of Yes, public yes. service. Like the electric bills that we receive, ano nga ba ang nakalagay doon? Paano po ba maintindihan ng ating mga kababayan? Mukhang kinailangan natin ng isang klarong plataforma na magpapaintindi sa kanila. Parang Kuryente 101. Ano yung nakalagay Yes. sa kanila? Para mas maintindihan po siguro nila kung ano rin yung corresponding na pag-usapan natin. Siguro if I'm to laymanize things, yung dalawang highest resolution po na final natin, yung 1874, tama? Yes, Yung yes. 1874 was basically referring to the generation. Kasi para sa pagkakaintindi ko bilang ordinaryong mamamayan din na nagkataon ay naluklok sa isang public office, there are 3 stages bago makarating ang kuryente sa bahay. That is Tama po. generation, transmission, at and the saka distribution. So our Yes, electric yes. co-ops is on the distribution. Yung Opo. usapin ng CSP ay sa usapin ng generation. Ayun. Tama. Opo. Yun. So yung Opo. 1779, tama. Yes. 1779 refers to the ano nga ba ang ginagawa ng ating electric cooperatives para masiguro na walang power interruption. So that's where we are in aid of legislation, filed the resolution on the services delivered by our electric cooperatives, but giving more particularity with the services rendered by MOLC. And then on the generation side, of course, that's where we partnered with Kuryente.org in filing Yes. House Resolution 1874. Yes. Representative Ami, ano po ba yung case of how MOLC delivers their services there? What's the current situation right now? I think one of your guests today would be Tito Ricky Huwab, Yes, Ricky Huwab. who sought these representations, partnership na maipaabot sa Kamara at magtumindig na boses ng ating mga kababayan sa Misamis Occidental hinggil sa serbisyo ng MOLC. Kasi yung, alam nyo na paaga yata ang Christmas sa Misamis Occidental. Maging ganun siguro ako magsalita. Kasi kung patay sindi ang ilaw, para na rin Christmas lights. Christmas lights. Sa kanilang mga kabahayan, di ba? Sabi ko nga, baka pwede na mangaroling ngayon at baka kailangan unahin na mangaroling tayo sa MOLC at ipaalala sa kanila na hindi sila ang namumuno doon kung hindi rin sila inelect ng kanilang mga consumers, di ba? So I would yield that part to Tito Ricky Huwab. I think he could very well and passionately explain what Misamis Occidental is now experiencing with regards to the power interruption na walang klarong communication sa mga kababayan natin kung kailan sila magpapatay ng kuryente sa mga kabahayan para at least man lamang yung mga appliances din po ng ating mga kababayan ay maprotektahan at yung mga nangangailangan din po ng serbisyo sa elektrisidad ay aware din, hindi yung habang nag-online class ka or nasa meeting ka biglang mamamatay na lang ang gadgets mo dahil either naputol ang wifi mo or yung laptop ay wala ng power supply. So, ganun po yun. Sige. So, and Nick, sorry, kasi we've been talking about MOLC, no? Para sa mga kababayan nating nanonood na maaring hindi alam kung ano ang MOLC, let me just define. MOLC po is Misamis Occidental Electric Cooperative. Ayan. Para ma-define lang natin. Ayun po. Maraming salamat. Okay. Sige, tawagin na natin si Sir Ricky Huwab, no? On stage. Welcome, Sir Ricky, to E-KAPIHAN, Kwentuhang Kuryente. Tayo po ay magkakwentuhan lamang po sa inyong mga experiences sa inyong electric cooperative. Mukhang marami po kaming maririnig from you today. Good morning po sa ating lahat, no? Good morning po sa mga subscribers at sa mga manonood. Sa iyo, Sir Nick, Ma'am Ella, and of course, Congresswoman na parang sister ko na rin. Magandang umaga po sa ating lahat. Nakakatuwa naman po, no? Dahil unang-una yung
ako pa lang yung nakalipas ng mga buwan, parang ako lang ata nag-iisa, no, na nagsasalita tungkol sa serbisyo ng munisipyo sa amin. Tapos sinishare ko kay Congresswoman, tapos napag-usapan namin, yun na nga, binitbit niya sa Kongreso, nag-file po siya ng House Resolution number 1779 at nakakatuwa naman po at doon naman po sa pagtanggap ng mga tao doon kasi parang nangangailangan ng talaga sila ng boses doon, yung may isang tao na manguna or mag-initiate kasi nung nag-post ako sa Facebook, over 1,000 lang naman ang nagsishare. Tapos, grabe ang reklamo, mas matindi pa pala sa reklamo ko. Yung mga lingwahe nila, yung mga ano ginagawa na nga mga memes yung iba, yung mga kung ano-ano pa. So, para bang, ang dami nilang frustration na parang doon ko na pagtanto na ito pala yung ginagawa ko, hindi pala dapat yung palang reklamo lang na ilagay sa Facebook, kundi mas makakailangan na rin ituloy. No, kasi sa usapin naman ng problema ng munisipyo yung paniningil niya nung araw way back 2013, may mga na-discover ako doon na naniningil ng mga hindi dapat singilin. Ano ko yun, nilabanan ko yun, tinayuan ko yun. Kinalampag ko ang LGU noon, lahat ang Misamis Provincial, nag-iisa lang ako. Sinasabi ko sa kanila, ito yun, bakit kailangan? At sa awa naman ng Diyos, gumalaw naman lahat at napatigil nila yon. So bago na natigil yun, nakapangulikta na ngayon ng milyon-milyon, baka nga bilyon na kasi sabi nila palisiya na daw yun. So yun ko, kinalimutan ko na yun. Pero dito sa nangyari sa amin ngayon, nako, Diyos ko, ang sabi nga ni Ma'am, yung mga ngaruling ngayon po, pwede na po doon sa Misamis Occidental kasi yung patay sindi nila ng serbisyo. At ito these are unannounced power outages. Yung mga halimbawa, yung mga 1 minute, 30 Mga biglaan. Tama. Biglaan, opo. Tapos, namatay Kuya Ricky, paano ba yun? Nabanggit nyo kanina na kailangan ng boses, no, para sa mga nandyan sa Misamis Occidental. Bukod doon sa ganyan na patay sindi, ano pa ba yung mga sitwasyon ng kuryente dyan sa Misamis Occidental? Sa aming direkta na karanasan, sir, lahat ng yung mga brownout na naranasan namin, sa totoo lang, may mga ibang mga customers, no, na customers member. Ang tawag kasi namin yun, consumers members eh. Kami lang ang member. Kooperatiba. Kooperatiba. Pero wala kami natanggap na anong tawag? Dividendo. Nako, ewan ko lang. Tapos, yung iba naman sa kuryente namin, dinudulog naman namin kasi tinatanong namin, ano ang dahilan ng mga brownouts? May Facebook naman ang munisipyo, nagpapaliwanag. Kadalasan sa paliwanag nila doon, yung mga announce at saka yung ibang mga unannounced, sabi nila NGCP ang may dahilan sa brownout. Pero kung titingnan mo, kung tatanungin mo rin ang NGCP, katulad nung nangyari sa atin na preliminary hearing, ilan ba yun? 6 lang or 18 lang ka-brownouts. Anong yung mga nangyari sa patay hindi bilang yon? So kung hindi yun sa NGCP, kanino yon? So, ang sa amin naman, makikita namin na parang talagang sa munisipyo sa distribution utility. Kasi nga, nung tinanong namin ng isa sa mga opisyalis, isa sa mga operation managers nila, engineer yun siya, sabi niya, wala naman daw problema daw talaga sa NGCP, yung kadalasan na brownout. Diyan daw sa amin, dahil daw dulo kami, no, Northern Mindanao, nasa Misamis ko nasa dulo kami, kaya yung volume ng kuryente, siyempre, nagamit sa kalagitnaan, nagamit sa pagdating sa amin, kukunti na lang. So, nung makikita mo, no, Kuya Ricky, no, ang nangyayari is, nagpapasahan sila, nagtuturuan kung sino ang may kasalanan. Kaya lagi kong sinasabi that in order for us to provide solutions in the energy crisis, everybody needs to come together. Kailangan holistic point of view ang pag-solve natin dito. Hindi pwedeng si NGCP lang, hindi pwedeng si NEA, the ERC alone. We need to come together, sit down, and work it out. And sabi ko nga one of the reasons kung bakit ganito ang nangyayari kasi pinapabayaan natin sila, walang consumer participation. And with consumer participation tayo, Kuya Ricky, no, to participate sa mga public forums and to provide solutions dito sa energy crisis, that's one na mga kailangan natin. No? And kung makikita natin yung problem dyan, ang dami nating problema dyan. Bukod dyan sa Mindanao, nasubukan din natin dito sa Luzon na magkaroon din ng rotational brownouts. And then ang nakakatawa, ang sinasabi nila, marami daw stranded power dyan sa Mindanao. And that yet, ito si Sir Ricky nagsasabi na nawawalan din pala sila ng kuryente. And one of the solutions
that DOE had proposed was after the Visayas-Mindanao interconnection grid, pwede na daw tumulong si Mindanao sa kakulangan ng kuryente dito sa Luzon. Anong masasabi mo doon, Kuya Ricky? Sir, yun nga po ang masakit, sir, kasi unang-una doon sa usaping shortages dito sa Luzon, especially sa Metro Manila, parang pag nagkaroon dito ng rotational brownout or shortage na ng supply, natataranta lahat. LGU, media, May hearing agad. Mayroon agad na hearing na nawagan ng national government na bakit ganito imbestigahan. And yet, sa Mindanao na kung saan sinasabi nila na maraming supply sa Mindanao at saka kami naman talaga ang nagmamay-ari sa Mindanao na yan, kami yung nasa amin yung dapat maraming supply sa Mindanao. Kami yung nakakaranas ng ganitong brownout at walang gobyerno. Feeling ko lang sorry po, pero ramdam ko po na parang ano ba kami hindi pa talaga kami party ng Pilipinas. Dahil yung nananawagan ng presidente na hindi magkaroon dapat ng brownout sa panahon ng pandemya dahil sa online classes, work from home, yung mga quarantine, etc. natin, mga pasyente, parang sa national governmental address to Metro Manila yan, at saka ang taga Metro Manila ng mga gobyerno, parang, at saka ang national government, parang tinututukan nila na wala nga mangyari. Pero paano yung sa mga maliliit na mga probinsya katulad namin sa Mindanao? Hindi ba kami, yun yung ikakasama ng loob namin. Dahil, grabe ang naranasan namin. Hindi mo naman talaga, kahit kalahati lang doon sa pronouncement ng presidente, tugunan man lang sana. Yung, in fact, magbigay ako ng example, noong July 26 until August 22, this year, ilang araw to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 araw lang. 26 brownouts ang nangyayari. Wow. So, grabe, no? Ito lista ito. Ito na-record niyo po talaga. Magaling po kayo dyan. Yun yung sinasabi ko, ma'am, na-record niyo. Yung sinasabi ko na nakakatuwa dahil nung araw, nag-iisa lang ako, 2 kami ni Congresswoman. Ngayon, nagre-response na ang mga tao. Nung nanawagan ako na please submit na yung mga ninyo, yung iba nag-submit talaga. Pero yung iba, hindi kasi iba nga, may ibang feeder 1, feeder 2, tapos yung ibang mga bayan hindi nakakaano. Pero alam ko po na hindi porke nananahimik sila, na wala silang reklamo. Doon sa Facebook ko, doon sa mga private messages ko, halo-halo ang natanggap ko doon. Hindi lang Misamis Occidental, Zamboanga Peninsula, Lanao, Agusan, even Davao provinces. So nag-ano sa akin, sana kasama din kami, pakisabi kay Congresswoman. Yung mga gano'n. So buong Mindanao ito. Tapos kami dito sa Misamis Occidental, dahil kami lang yung nagkapagpalabas ng nagiging siya na gabayan na sana din maisama din sila. Mapait ang aming naranasan, sir. Kasi mama ko po, iwan ko na, naghihintay na kami na tapos dependent siya sa oxygen, dependent siya sa air condition room na kailangan, kung mamatay-matay. Kaya pang-last lang para lang makapag siya. Ito nga, may bago, di ba dahil may lockdown tayo dito. In fact, ngayon kapag bumisita kayo sa Mindanao, especially in Misamis Occidental, hindi lang po kayo hihingian ng PCR test result doon. Maganda din kayo ng paypay kasi siguradong mainit ko. Ayun. Congresswoman, with our House Resolution 1779 directing the Committee on Energy to conduct an inquiry in aid of legislation on the failure of Misamis Occidental Electric Cooperative Incorporation to deliver and provide efficient and adequate supply of electricity to Misamis Occidental and other parts of Mindanao. So etong House Resolution 1779 is not only for Misamis Occidental, it is for the whole Mindanao. Tama po ba, Congresswoman? Yes, pwede kasing ganun ang pagtingin natin. Kaya I give credit to the House Committee on Energy because even if they have not received, I don't know if my resolution have been referred to their committee, so far, nag-conduct na sila ng isang budget briefing. Yun yung pinost ko rin sa aking FB account. I was hoping that sina Tita Ricky, I think I tagged Tita Ricky, I tagged you to Nick sa yes, briefing na yon kasi basically it was focused on the power outage, power interruption, power issue that leads to the rotational brownouts po. So yun, we're looking forward for the conduct or probably continuation ng briefing na taken into consideration, taken into account na pong ating House resolution. Ayun, yes ma'am, no. And hoping na antayin po natin yan. Now, ma'am, let's jump to House Resolution 18774. And yung sa atin po is with the unsolicited proposal na pinupush ng
Department of Energy. No, they are proposing an amendment to Department Circular DC 2018-02003. Ito yung adopting and prescribing the policy for competitive selection process in Investment process. procurement by the distribution utilities of power supply agreement for the captive market. So, Yes. gusto nila is magkaroon tayo ng unsolicited proposal instead of the existing competitive selection process. Pero together with Congresswoman Ami Sangcopan, ang sinasabi natin is this will breed unhealthy competition in the energy industry. This will revert the country back to the dark ages, parang mga nangyari noong 1930s, no? Now, instead of the Department of Energy to push for this, we would like to ask them to justify bakit kailangan natin baguhin yung existing na bidding process. Why do we need to amend the competitive selection process when historically it already worked? Has the competitive selection process failed to pursue transparency? Has it failed to extend equal opportunity to eligible and qualified generation companies to participate in the bidding? Or has it failed to bring down prices of the power? Yung sinasabi po, as of our last hearing also with the DOE, they mentioned that unsolicited proposal is needed para daw makapasok itong mga bagong technologies, para Yeah. makapasok itong mga innovative technologies. But Yeah. when asked the question, hindi ba pwedeng CSP ang gamitin natin, public bidding ang gamitin natin to make sure na itong new technologies ay mababa ang presyo, no? And if I remember, Congresswoman, no, ang sagot ni Director Mariano is CSP is possible to be used for innovative technologies. Tama po ba? No? Yes. Yeah. Yes. Ako, hindi pa rin ako natitinag dun eh. Why go for Mhm. unsolicited proposal when you have CSP? The competitive selection process. Na-mention mo na rin naman yun kanina. Mahalaga rin po siguro, Nick and Ella, mapaintindi natin sa ating mga kababayan kung ano pa yung CSP at anong kahalagahan nito. Yes. Nakikita kasi natin, Nick, ang CSP is the process itself of securing from the generation utilities, di ba? Yung power na ita-transmit at i-distribute ng electric cooperatives at ng NGCP sa mga kabahayan. Let us be clear on that. Pero bahagi ng prosesong ito ay yung trabaho ng electric cooperatives based on study. Nag-conduct din kasi ang Anak Mindanao ng education information drive within the party para mas maintindihan namin itong issue ng power. Lumalabas po kasi, ang naglalabas ng polisiya, may tinatawag po kasing third party back, yung Bids and Awards Committee. Probably. Yes, Common Yes. to everyone na aware kung yes. ano. Yun ang nagkakandak ng competitive selection process. Ang qualification accordingly, and I want this to be checked also with DOE eventually once the hearing on our resolution is set. Accordingly, ang nagsiset ng requirements as to who could be members of the third-party back ay DOE. Mhm. Yes po. And then the electric cooperatives are the ones who determines who would be members and would recommend it to the NEA, and NEA looks into it. So nakikita nyo na ang sabi nila, one of the possible failures of the CSP as a process to ensure na bababa yung kuryente natin dahil magiging competitive yung pagpili ng magpo-provide yung generation utilities or institutions ay yung third party back may hold pa rin doon ang electric cooperatives, may hold Yes pa rin doon ang iba't ibang government institutions. So saan pumapasok, asan dun yung sabihin natin checks and balance na ma-ensure na talagang naging competitive yung selection process. Yes, ma'am, no. Na yun yung main term doon. It's about the Yes. check and balance. Yes, and at the end of the day, you come to a realization that since the electric cooperatives, yung official niyan na nagpapatakbo ng mga kooperatibang ito, ang nag-elect po niyan ay ang taong bayan. Tayo, diba? Yes, true enough. Opo. So at the end of the day, kung may failure sila, may lapses sila, sino ang tatamaan? Tayo.
Tayo. Pero Opo. tayo rin naman ang nagluklok sa kanila. Yes, ma'am. So they are Kaya- also accountable to us. No, they are accountable to us in the same way that we also have to be responsible enough to choose the right officials that we put in these electric cooperatives. That's why that is now my personal advocacy, the advocacy of Anak Mindanao, AMIN Partylist, to call on consumers to act. Diba? Kailangan natin magkaisa at tignan natin ang ating mga electric cooperatives. Kasi kung at least ang electric cooperatives natin ay andun yung sense of responsibility at obligation na pagsilbihan tayo ng tama. Alinsunod sa kung ano ang binigay natin, binistow nating tiwala sa kanila. Tingin ko somehow yung usapin ng generation which looks at the CSP at yung usapin ng transmission on the works being done by like NGCP ay maaayos natin kasi may lalaban yung cooperative natin magiging proactive na institution na talagang lalaban for the welfare and rights of its consumers. So Yes yung po. usapin ng unsolicited proposal, hindi ko nakikita kung saan mo siya ilalagay. Kung ang pinag-uusapan natin, kaya may CSP, kaya tayo nagkaroon ng IPIRA law noong 2001 dahil nais natin ibaba ang presyo ng kuryente. Presyo ng O hindi kuryente, na nga tama. bumaba na competitive selection process. So saan papasok yung unsolicited proposal kung dalawang tao lang ang mag-uusap tungkol dito? Oo. Ikumpara mo sa meron kang third party back tapos makikipag-usap. Siguro tignan lang natin kung saan po pwedeng pumasok yung ating mga consumers na yung welfare nila ay which is within their control. Di ba? And that is to ensure a proactive and then consumer driven na electric cooperatives. And the only thing to do that is to campaign. Andito si Tito Ricky Huab, people like them who have to share our advocacy, yan ang pwede natin maging katuwang sa ground na pag-ensure. Oo, ayun ma'am no, merong nag-chat po dito si Ricardo Martinez. Ang question niya, Sir Nick, paano nga ba yung unsolicited proposal at bakit pinupush ng DOE ang unsolicited proposal? Ayun, no. Sir Ricardo Martinez, ito po yung ang unsolicited proposal. Sabihin natin na ang probinsya ng Pangasinan nangangailangan sila ng 100 na sako ng bigas para pakainin ang mga constituents natin dyan sa Pangasinan. Pagka public bidding or competitive selection process, open. Kung sino ang merong bigas, alik kayo rito. Magbigay kayo ng inyong mga bids at kung sino ang pinakamababa ang presyo, yun ang kukunin namin. Okay. Yun ang existing na nangyayari ngayon sa ating power energy sector, its competitive selection process. Paano naman ang unsolicited proposal? No? Ang unsolicited proposal ay meron akong binebentang bigas, bebenta ko dyan sa Pangasinan. Sasabihin ko, wait, gawa tayo ng terms of reference. Ilagay natin, dapat ang bigas galing sa Australia. Dapat ang bigas kulay puti. Dapat ang bigas grade A. So anong nangyayari ngayon? I am eliminating my competitors. So dahil alam ko na wala sa kalaban ko, sa akin lang meron, yun ang ilalagay ko sa terms of reference. So, by eliminating competition, pwede akong magbanggit kung magkano presyo na gusto ko. So, kung yung isang sakong bigas na to, ibebenta ko ng 3,000 ang isang sako kasi ako lang magbebenta niyan eh. Okay? So, ngayon, kung sakali man na merong mag-challenge, no, dadaan yan sa Swiss challenge. So, kunyari, meron din, tinapatan ako. Okay, sige, nag-bid din. Ito ang mangyayari. Kung magkano yung presyo niya, dahil ako ang initial proponent, ako ang nag-propose. Kung magkano yung presyo niya, tatapatan ko lang. Ako pa rin ang panalo. So it's useless. Wala pa rin competition. Ano naman ang epekto nito sa ating mga consumers? Bilang isang magulang, bilang isang estudyante, bilang susunod na henerasyon ng magulang. Ano ang epekto para sa atin? Ang pagbili ng power, hindi naman po yan pang-6 na buwan lang, pang 1 taon lang. Once na na-approve ang unsolicited proposal at lagi na lang unsolicited proposal ang mangyayari, milyon-milyon yan. Babayaran natin yan, utang natin yan. Kaya po mahal ang isang dahilan kung bakit mahal ang kuryente dito sa Pilipinas ay
Yung utang natin since before 1990s hanggang ngayon, binabayaran pa rin natin. So, pag nagkaroon ng unsolicited proposal, sabi ko nga kanina, no, imagine mo, ang bigas, ibebenta ko, 3,000, 4,000 isang kaban. Just because walang ibang magbebenta. Just because I monopolize the market, then I can dictate my price. Ang epekto niyan sa ating mga consumers, kawawa na naman tayo, tataas na naman ang kuryente. Tataas na naman ang presyo ng kuryente. Sa panahon ngayon na pandemya, bawat piso napaka-importante. Instead, sana idadagdag mo sa pambili ng pagkain, pambili ng gatas, pambili ng gamot ng ating magulang, pambili ng vitamins, mapupunta na lang sa kuryente. So, kung makikita natin, paano kung sakaling natuloy ang unsolicited proposal, kawawang-kawawa ang ating consumers, hindi lang ngayon. For how many years? 10, 15, 20 years. So yung pinaglalaban natin ngayon, what we're pushing right now to stop unsolicited proposal is actually a fight of generations. Laban po to ng magkakaibang henerasyon. Not only our generation, but our children's children. We are protecting the rights of our children's children. Ayan, Sir Ricardo Martinez, no? I hope medyo mas nalinawan ka na doon sa unsolicited proposal. Ayun. Sorry, we Nick, have... if I may add, no, Yes, para simplehan din natin, sabi nga ni Ma'am Ami, let's make it simple for our Yes, consumers to understand. Competition lang po. It's just basically really a concept of competition. No? Kung titignan natin ang telco ng Pilipinas, meron tayong iba't ibang options. Ano, ilan pa atang telcos ang available? We have 3 or 4 telcos, and if you Yes. can see that there is a bountiful or a rich competition in an industry, syempre it will help lower the prices. Kaya napansin nyo, no, talagang kanya-kanyang labas ng mga promos, kanya-kanyang labas ng mga Tama ka dyan. iba't ibang murang offerings itong ating mga telco or telecommunication companies, because they are competing against each other, vying for the attention of our consumers. Isipin po ninyo kung ganun din ang kalagayan sa ating electric industry. Pero ang kalagayan po natin kasi ngayon, kadalasan, iisa lang ang ating distribution utility per area. Like kami po sa Maynila, Meralco lamang po. No, so wala kaming choice. The Walang lack of option. choice and Walang option option. actually causes, at katulad po sa inyo, Samuel C., Sir Ricky, kahit ang daming reklamo, meron po ba tayong choice? Yan ang tanong. At the end of the day, kahit ilang beses man po tayong magreklamo laban sa kanila, at the end of the day, we still run to them, we still get our electricity from them because we don't have any choice. Yeah. So imagine this, with the CSP going on, ganito na po, ano pa ho kaya kung maa-approve o maa-amendahan para paboran ang unsolicited proposal? Mas liliit po ang chance for fair competition. Ella, So, ito, no? ginagawa natin. Nag-chat si Ma'am Evie. Sabi ni Ma'am Evie, naku, paraan lang yan. No? Para magkakutsabahan ang mga nasa LGU at ang mga nasa energy sector. Kailangan ng pondo para sa eleksyon. Ayun, Ma'am Evie. No, Okay. yan po. May conspiracy theory na si May Ma'am Evie. conspiracy theory si Ma'am Evie, no, na kailangan daw ng pondo para sa eleksyon. So siguro nga, Ma'am Evie, no, at kaya po sinubmit po natin, we have proposed together with Representative Ami SANGCOPAN na hopefully po imbestigahan with the House Resolution 1874, that I hope that they would investigate ano nga ba itong pinupush ni CSP, no. Ayun. And And Nick, yes, I may be Congressman. allowed to Yes, ma'am. to give a Go, short addendum to what you have said. Siguro kahit na let's say hindi pa na-hear yung House Resolution na ating final, sana kung nakikinig ang DOE, pag-aralan nilang mabuti. At may obligation po sila, may obligation po ang bawat public institution sa kanilang mga sa publiko, di ba? Kaya nga public office eh. So, tignan natin, unahin natin ang kapakanan ng ating mga kababayan bago po ang ating mga sarili bilang public servants. Yung pong pinakamahalaga doon.
Ma'am, Ayun. sir, i-add ko lang doon Yes, sa Kuya Ricky. saglit lang. Yung kay Ma'am Ila na sinasabi nila na, oo nga, tama nga, reklamo tayo na reklamo, pero at the end of the day, wala tayong magagawa kundi babalik pa lang tayo sa kanila. Ma'am, okay lang po yun, ma'am. Kung doon sa mga nireklamo namin, mayroon naman silang binitawang salita bilang katugunan naman kung ano yung mga kadahilanan, bakit nagkakaroon ng burnout, yung pagsagutin lang, ma'am. Tapos pangalawa, ang problema kasi nila, tahimik, nakakabinging tahimik. At ang pinakamasakit pa, mayroon tayong mga government agency na naatasan ng batas na tumutok o tumugon doon sa mga reklamo na yan o doon sa mga electric cooperative, just like NIA, hindi naman din nagsalita. So, yun yung, para bang, ano bang tawag doon, ano ba yung, sige, magsalita ka na, magdaldal ka na dyan, bahala ka dyan. Yung para bang ignoring, totally ignoring na lang yung ano nila, ang attitude nila. Napakagin po. Opo. Opo. Naalala ko, Sir Vicky, tayo po ay nagkaroon ng meeting noon. Kung maaalala niyo po sa iba-ibang stakeholders, including NEA, Welsi, meron din kasama din ng DOE, ano? At ang NEA, although they were there, naaalala ko po yan, Ma'am Ami, na talagang ikinainit din ang ulo natin lahat, na nagpadala sila ng representative, pero hindi po pala ang tamang tao to respond to the concern. NEA yun. NEA, oo nga po. Oo. Ayun. So, yun na, ang daming mga comments na pumapasok pero kulang po tayo sa oras. It's already 10:57 on our time. And to all those who participated in the comments, you can reach us sa info@kuryente.org via email, or you could also search our Facebook, no? It's Facebook.com/kuryente.org. Ayan. And Representative Ami, saan po nila pwedeng mag-reach out when it comes to Amin Partylist? Yes, meron pong FB page ang Anak Mindanao Partylist, AMIN-Anak Mindanao Partylist. Meron din po tayong website which is www.anakmindanao.org.ph. So feel free to visit. Kung may concern po sila, padala lang po kayo ng mensahe, makakaabot po yan sa ating tanggapan. Or panahon kasi ng pandemya ngayon, medyo mahirap ang physical office pero may opisina rin po tayo sa House of Representatives sa Batasan, room 416, South Wing Building po, House of Representatives. Pero Ayun. just to keep everybody safe, i-email na lang po ninyo si Ma'am Ami. Yes. Napakabilis pong sumagot ng kanyang tanggapan. Ako po ay Si Kuya Ricky naman, no? Kuya Ricky, when there are people who want to reach you when it comes to their bad experience or what they experience on the power interruption sa Mindanao, saan ka po nila pwedeng ma-reach out? Actually, sir, yung mga communication ko lang dito sa reklamo at saka dito sa nasa FB ko lang. Mayroon akong sa Facebook lang, tapos yung mga paabot nila sa akin ng mga message doon sa private, anong tawag doon? PM, yung sa Messenger. Sa Messenger, sir. Doon umuusap yung cellphone ko, yung galing sa ibang mga probinsya. So, okay ka lang daw bang i-friend, sir? Okay ka lang bang i-friend? Baka dumami ang friend requests mo dyan. Ayan. Walang problema po, ma'am. Basta usapin natin lang po. Tapos ang dilemma ko lang kasi din sa ginawa namin ngayon, no, is may mga basher ka lang, no? Sabihin din na doon na nagsasalita ka lang kasi malapit ang eleksyon, siguro tatakbo ka, etc. Nagsalita lang yan si AMI SANGCOPAN kasi nga Partylist, etc. etc. Although kung medyo hilaw yung paniniwala at paninindigan mo, nakakasama din ang loob kasi sa totoo lang, nung ginawa ko noong 2030 na nilabanan ko sila doon sa paniningil nila sa mga dapat hindi singilin, ganun din naman ang issue sa akin, pero wala naman, kasi wala sa isip ko yan. Yung sa akin lang, kung walang magsasalita, sino? O ngayon, kung hindi ako nagsalita, hindi ko malalaman na mayroong 1,400 plus dyan na pareho kami ng naramdaman. So, kaya nga, bilang wakas na lang din, ito, gusto ko lang din magpapasalamat sa inyo, Sir Nick, Ma'am Ila, sa pagkakataon na ito na ako po ay naimbitahan sa forum na ito, dahil para sa akin, isa na po itong pinakamalaking achievement na magmula doon sa isang post ko lang sa FB, ito po na medyo na nabitbit po natin ang issue at reklamo namin sa serbisyo ng aming electric cooperative dito sa malawakang plataforma na. So maraming salamat po talaga, at sana yung mga taga-government naman, no, yung mga taga-executive ng DOE families,
sana naman trabahuin naman nila ang dapat tinatrabahuin. Kasi at the end of the day, tumatanggap sila ng sahod, magtatrabaho sila o hindi, tumatanggap ng sahod. Pero mas maganda naman siguro tumatanggap tayo ng sahod na magtatrabaho tayo. Magtatrabaho ka pa. Oo. Yes. Oh. Tama. Yes, So, salamat tama. talaga. Ma'am Ami, panawagan ko rin sa iyo, Ma'am Ami, please. Itong yung naka-meeting natin na DOA, marami silang mga pinapangako sa atin na audit, etc. Ma'am, singilin po natin during the public hearing, ma'am. Kasi kung hindi natin sila sisingilin din, wala din yun. Kasi sabihin ko sa inyo, 1990s pa itong problema namin sa Mercy. At until now, kung kailan nagkatalino ang tao, saka pa nagkamahal ang produkto na, ba't ba naisipan nila yung ano na yan, ang solicited na yan? Hindi ko maintindihan. Oo nga. Kung di ba dapat matalino ng tao, dapat mura na ang produkto. Eh ngayon wala eh. Maraming salamat. Sabi nga ni Ma'am Evie, no, baka kailangan daw nila ng pondo. Ayan, Ma'am Evie, no, napangiti ako doon, pero hindi, maaaring totoo, maaari ring hindi. Patawad po at it's already time's up. And Ella, yes, we also have a website, no? Tama. If ever there are those who want to give mga kanilang mga opinions, kanilang mga write-ups, and to those who want to partner with Kuryente.org, where can they see us again? Yes, okay. So, napakadaling tandaan rin ng aming website, ang pangalan mismo ng aming NGO, kuryente.org. So, that's www.kuryente.org. Madali pong tandaan. Just go to our website and we are sharing there our materials. Also, sa ang mga media outfits na po kami napanood at na-interview. Nandun din po ang aming, we commissioned a research last 2019. Isang napakagandang dokumento po. I recommend, Sir Ricky, Ma'am Ami, pwede nyo hong ma-download for free. It's called Electrifying a Nation. Nandyan po ang history. Bakit nga ba ganito ang ating electric industry or ang ating energy industry sa Pilipinas? And Sir Ricky, as a parting word from me and Ma'am Ami, gusto po namin kayong i-assure na ang NGO na Kuryente.org, because we are national, no? If you feel left out, sabi nga po ninyo, Sir Ricky, parang nakakalimutan kami, parte pa ba kami ng Pilipinas? This platform, we want to assure you na napakikinggan po lahat po ng energy consumers. By the way, Kuryente.org is the only one of its kind na NGO na consumer welfare, pero tutok po kami sa energy concerns. Yes, so, po. kasama niyo po kami, Sir Ricky, sa na i-address itong issue ninyo sa WELSI. Maraming salamat po, Ma'am Ami, for being our partner po sa unsolicited proposal, kasi po ito po isang national issue that affects everybody. So yung WELSI po, although it is an electric cooperative and we have a house resolution for that, ito pong isang resolution natin which affects UNSOL. This is national din po. So, yes, national in scope. Walang hindi consumer ng kuryente sa Pilipinas. Kaya lahat tayo may pakialam sa isyong ito. Maraming salamat po muli sa pagsama sa amin. Ayun. Again, thank you very much, no, Representative Ami SANGCOPAN, AMIN Partylist. Kuya Ricky, maraming salamat po. And sa lahat po ng mga nanonood, sa lahat mga nag-comment, and sa lahat ng mga nagtatanong, no, I will answer your questions more later on. Unfortunately, we do not have time. Yan. Na parang nabitin yata sila, Ella. Kaya nga parang ang bilis doon. Isang oras na pala yun. Lagi po kayong welcome, Sir Ricky, Ma'am Ami, to be in this platform. Let me just inform our viewers, tayo po ay isang bi-monthly online talk show. So tayo po ay lumalabas ng 2 beses sa isang buwan. So we will see you again in our future episodes para lalo po ninyong maunawaan ang mga usaping kuryente. Ayun. Alright, so Nick and sa Ella. mga nanonood po, thank you very much. And I am again Nick SATUR Jr., the National Coordinator of Kuryente.org. Kapiling si Nick, si Sir Ricky at si Miss Ami. Ako naman po si Ella De Leon, Communications Officer ng Kuryente.org para sa E-KAPIHAN, Kwentuhang Kuryente. Maraming salamat po. Have a good day. Stay po. safe po. Have a good day. Ligtas po tayong lahat. God bless you. Bye-bye. Ayun. Pa-press na lang po ng Live Studio. Live Studio. Live Studio. Alright. Thank you, Sir Ricky. Thank you. Thank you.